yan, magandang gabi mga bossing. Ito yung ginawa natin kanina. Back to standard yun. Okay na yan. Yung drain plug. Saka ito yung ginagawa namin, yung pang ano ng pansit roller. Purong stainless yan. So gabi na naman mga bossing. May tinapos pa kasi ako kaya nagtrabaho pa tayo. Kaya ganun talaga. Kaya akala nyo masarap magnegosyo ha. Nakakapagod kaya. Huwag na kayo magnegosyo, makapagod lang kayo. So, ito yung ginawa natin. Yung ginawa natin press na ano, nilagay ko na, hinilera ko na sa gamit natin kasi gagamitin ko na muna to. Hindi ko na muna ibibenta. Ayaw nyo bilhin. Gagamitin ko na lang. So, ito yung ginawa natin. Gumawa ko ng mga aluminum. Yan, gumawa tayo ng pang-press ng ano, ng telescopic. Yan, naka-narling pa yan, no? So, yan. Dalawa yan. Tapos, yan, meron pa rin tayong bagong gawang crankshaft bearing puller. Yan, gawa natin yan. Solid yan, bali dalawa na. Ito yung una. Ginagamit ko na yan. So, meron ako dito ng dalawa na. Ayan. Mga gustong umorder, pwede kayong mag-message sa akin. Kung ano yung nakikita nyo, yun din yung makukuha nyo. Ayan, mga bossing. Ginagamitin ko na muna to. Kasi masarap gamitin to pag bago. So, diba? Napakaganda, solid. Katabi ng pang-align natin. So, yan. So, marami na tayong nagawa. Mayroon pa tayong gagawin mga gamit. So, parami pa ng parami. Pasikip na ng pasikip. So, yan. Parami ng parami. Pasikip ng pasikip yung ating space. Pero okay lang yan. At least, masarap sa pakiramdam. Nakikita mo yung pinagpaguran mo. Kahit stress, pagod ka na. Okay lang yan. Ganun talaga pag lumalaban ka ng patas, kailangan mong mapagod. So yan, mga bossing, maraming salamat sa mga pumunta ngayong araw, dumayo pa. So yan lang mga boss, magandang gabi sa inyo. Yan. Alam nyo na, boss amigo. Peace. Salamat ulit. Pa-follow, pa-like and share na rin sa mga bagong makakanood ng video to. At sa mga bagong followers natin, maraming salamat sa inyong suporta at sa mga sumusuporta. Yun lang.